Welcome to Kulina Island! Go, let's go! Woo-hoo-hoo! Libra Island. Under construction. I've been just fine living life with the news and in my mind all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter, no filter. Another adventure. Yes! Let's go! Let's go! Wala pasok bukas. Wala pasok bukas ha. Pasok! Bossing. Kailangan may live streaming dito. Dito naman sa dulo pwede. Okay. Thank you. Dating nga rito guys, may Easy Pets na entrance. 80 na sir? 80. Yun ba? Ikutin natin. Ikutin natin mga video ba? Ito pa ito. Mga live dress. Makikimik po tayo. Mga tol. Table ba? Good morning, bossing. Bali may entrance fee. Happy bossing. Ang cottage dito sir halaga 30. Good for you.
Mga 600. 500 po. 10 bucks. Boss Oli. Yun. Nice one. Saan magandang pwesto maligo, boss? Kung sakali. Dito lang sir. Tarap lang po. Harap lang talaga. Sa likod sir, bawal. Bawal maligo doon. Sa inyo may ano sir, yung may mga ano, maganda kami yung spot sa fishing. Doon sa Batuhan. Lager po kali kasi. Ilan mo sir? Maligo maganda pa. Araw sir, meron dito. Yung isda talaga, may talaga yung Nag-iisda ka sir? malaki fishing. Dala eh. Guys, tignan nyo naman yung buhangin dito. Yung mga tol, Bistay Foreman na Bistay talaga. Ganyan din sa Zambales. Ganyan din sa Zambales. Tatlo tayo. Solid. Dito tayo sa Colibra Island. Ito. O, laro muna tayo. Sakto, tatluan, no? Oh. Soft drinks no. Ba yan? Shoutout sa mga kabataan dyan. O, shoutout sa mga kabataan dyan. Maano ulam? Ito tayo. Ito, Colibra Island. Vlogger. Vlogger. Vlogger na. 1, 2, 3. Isa pa. Ano ka lang, Yung mga bata ko muna sir. Hindi bata yan, mga ano. Mga nang president na ano. Kasi bawal dyan. Mula Recodo Beach Resort ay tanaw na ang islang ito. Humigit kumulang 8 kilometro ang layo mula sa isla. Babaybayin ito gamit ang timotor na bangka na humigit kumulang 20 minuto o humigit pa. Ang Colibra Island na kilala rin bilang Snake Island o Camaso Island ay pinangalan sa mga sea snake na sagana sa mabatong bahagi ng isla. Sa kabila ng pangalan nito, ang isla ay isang ligtas na lugar upang bisitahin. Ang mga ahas ay wala na ngayon marahil ay isang patunay na pagdami ng mga bisita sa lugar na ito. Ang isa sa mga unang bagay na mapapansin mo sa islang ito ay ang makapal na layer ng creamy white, pinong buhangin sa silangan at hilagang parte ng isla. Ang mga coral rock ay nakakalat sa paligid na mabuhangin dalampasigan. Ang tubig ay napakalinaw, crystal water talaga ito. Ang Colibra Island ay maaaring daanan sa pamamagitan ng paglalakad ng wala pang 15 minuto, maliit lang ang islang ito.
Sanay ka por ah. Mahirap nga yan, bundok. Mahirap nga yan. Ora na yan por, gumagawa 4th floor. Bukas na pa, or? Por, kita yung ginagawa mo, por. Por, magawa ba? Nauga ka. Ha? Oo, tapo. Ano pa? Grabe, ang kita-kita yan. Balance po. Ganda ng tutok mo dyan, por. Ano, mga expertise. Ah, pulong ina. Kaya naging forma. Paggawa ka na niya, 4th floor, ha? Ito pa mga tong paiso. Pinali gusto ko yung ano, palit ng palit yung dulo. Gusto mo, pisa ko sa malit, palaki. Pwede. Kakaiba. Malupit. Dating gawa din. Bagsak mo. Galing-galing ni Corban eh. Botlog kasi muna. Por, huli ka. Dali sa video mo. Dali ka sa video, Por. Nagalit siya. Demolish siya dyan doon. Sayang materialis po. Sayang hindi tinupad yung kontrata eh. Hindi kinaya mo, man. Sablay. Ang hina ng ano, materialis. Grabe si Foreman. Bungo ba yung kapalitan? Ganyan, boy. Uy. Oy, solid. Hindi naman tubig ko. Ano? Ayun! Ang sarap mo! Sarap mo, paanak ka isa. Ay, puta binuhat. Kagawa-gawa ng buhay. Ang ginawa ko Under the traction yan. Botlog agad. Bigyan. Hindi, may aso ng pot. Benta mo yung boss Toyo.
Time check tayo mga tol, 12:22. Nanay Bergie, thank you po ha. Thank you. Ready na kayo? Tara. Thank you po. Dito lang yung mga tol sa BMK, ano, Rekudo 2. Solid dito, solid. Ganda. Right mga tol, time na para mag-uwian. Tadaan muna tayo sa bayan ng Alaminos para bumili pa sa lubong. Malakapas view deck yan eh. At mga tol, ito yung Malakapas view deck naman. Isang view rin dito na dinadayo. Malakapas view deck. Oh. View deck to view deck. Yan o. Malakapas view deck. Alright, bali pauwi na kami mga tol. Hanggang dito na lang siguro yung vlog na ito mga tol. Bali kita ulit sa sunod na adventure. Ayan, sana kayo magsama sa suporta at manood sa mga na-share ko adventure. Ayan, sana na-enjoy nyo rin yung lugar na na-share ko sa inyo ngayon. Pwede nyo rin punta.